Yan, yamutang pag yumaman ako, papatay tayo ng subdivision natin dito. Saka gagawa tayo ng 2-layer na swimming pool. Yo, what's up my dear countrymen? Nandito po tayo sa bukid. Yan. Ito po yung munting bukirin ni Tatang. Actually, hindi sa amin to mga kaibigan. Tawag namin dito sugbon. So, bali, pinapa-care off lang kay Tatang to. Then, pagdating ng anihan, divided by 3. Yung isang portion, dun sa may-ari ng lupa, yung dalawang portion kay Tatang. Yan. So, nagtatanim siya ng, gumagawa siya ng pala-pala. Marami siyang tanim ng mga sitaw ulit, oh. Yan, yamutang pag yumaman ako, papatay tayo ng subdivision natin dito. Saka gagawa tayo ng 2-layer na swimming pool. Natawa si Tata. Hindi na po masamang mangarap mga kalyan. Kaya ako'y nagpupursige po sa aking vlog para kahit paano matupad ko naman po yung aking mga pangarap. Bale, yung mga pananim kasi po ni Tatang mga kaibigan, hina-harvest nila din, binebenta dito kasi malayo po yung bayan dito mga kaibigan. Yung mga taga sa amin, dito na bumibili ng mga gulay. Yan. Marami siyang sitaw. Yan. Gandun. Yan, so bale matagal-tagal po tayong walang upload my dear countrymen kasi sobrang busy po natin sa mga nakaraang araw. Halos 1 month akong hindi nakapag-upload kasi busy po tayo sa trabaho natin, and at the same time medyo lumalala po kasi yung COVID cases sa probinsya namin dito sa Abra. Talagang may surge, kaya medyo nag-iingat-ingat po tayo. Actually natatakot sana akong umuwi dito pero nami-miss ko kasi si Tatang tsaka yung nanay ko, kaya busy-busy naman tayo kahit paano. At paano, fully vaccinated naman po tayo, pati si Tatang nakabaksin na rin siya, at yung nanay ko vaccinated din siya, yung asawa ko bale naka first dose na rin siya, pero yung anak ko lang yung inaalala ko kasi mahirap po yung magkasakit ngayon mga ilyan. Sobrang hirap ng buhay. Ika nga nila is prevention is better than cure. Yan. Ano bang gagawin ko dito? Videohan na lang natin si Tatang mga ilyan. Gumagawa siya ng pakalat-kat. Nauman na ako sa kabatiti, Tang. Nauman na ako sa kabatiti. Iuwi ko na lang para ulam ng mga teachers doon. Saan ka kumuha ng mga Tang? Saan ka kumuha ng mga puser mo? Pwede na rin gamitin natin sa kubo to pag nagbalaw-baw tayo. Itaas ko lang. Ayan. Bali, paakyatan ng sitaw to mga kailyan. Yung sitaw kasi ni Tatang na pinag-harvestan namin, yun sa banda doon, medyo na siya, hindi na siya namumunga. Narsaak yung tawag namin dyan. Kaya ang ginawa niya, nagtanim siya ng panibago. Ayan. Mabili po kasi yung sitaw dito. Ay, makangawit din Gala mo tayo ko. Magaling sa nut tying si Tatang. Anong tawag sa nut na yan? Unnut. Baba. Yan, wala tayong dalang tripod, kaya ako na lang yung cameraman, si Tatang yung main character natin ngayon. Yan. Hawakan ko. Yung baging ni Tatang matibay yan. Langlangsi Tatang lang yun. Labtang. Yeah. Nagpatangkamit
Dahil magatang kasi. Kaya na rin. Sagong ano? Sobrang niya. Sagong ano? Ako na lang bibili. Simpan sa amo siya. Ano ka dumati mo binuras ng bunga at tarong drakal-tang ni? Oo, ako nakita ba yan? Kukunin ko mamaya. Sayang. Iuwi ko. Kaya mo na, yari ba? Pang-ihaw, pang-ihaw. Hindi na dumad yan. Mahaba tong sitawan ni Tatang. Hanggang dun sa may dulo dun. Doon. Pero apa dyan lang to ko, Ayan. makalakti ko. Sitaw, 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 sitaw. Sitaws. Siguro takaduan na. Kabatiti. Ayan, kabatiti yan. Kabatitier na naman yan. Sabay dyan. Ay, pagpaptit. Maraming bunga yung talong mo. Nag-harvest ka pero marami kang hindi nakuha. Lalaki na yung talong Tatang. Marami rin siyang bulaklak. Yan, bunga rin yan. Pinare, sa October. Mga bunga yan. Mga ilan. Patayin, bulan karok, pilitan. Ano? Mga bulaklak niya. Pero dyan magagaling yung mga bunga niya. Marami silang na-harvest kanina. Hindi na doon sa bahay. Yan, bira lang po natin matulungan si Tatang dito kasi minsan lang tayo makauwi sa isang linggo. Naamnot, naamnot, naamnot. Matibay yung baging na yan. Isikin ka rin, no? Si Bobokol. Pero tatlo ko, maka-ekolom niya. So, adado pa kayo kuan na. Yung mata di utong ka, pagkatay, kumpat batay. Montong-montang? No. Montomon? 68. 68 na pala si Tatang. Malakas pa. Ako ng Diyos. Hindi ko kasi nadala yung tripod ko. Ayan. Nadiskartehan natin yung camera natin kahit walang tripod. Pinatong natin sa lumang water jug. Hindi ko kasi matulungan si Tatang. Yung baging ito mga kailyan, pantali. Instead na bibili ng string, ito na lang. Menos gastos. Mas matibay pa. Maambon. Kunti na lang, kunti na lang. Yun. Yan, medyo lumalakas na kasi yung ambon. Silong na muna tayo. Yan, may kubo si Tatang dito eh. Kaya ako, sabi nga, ang parokot. Ako ba yung kawin ko, kaya hindi pari ako. Yung kubo ni Tatang, dito siya natutulog pag tanghali. Yan. Medyo lumakas yung ambon eh. Ayan. So tutuloy namin yan mamaya pag tumila yung ulan mga kailan. Patangon ng cellphone ko to. Ito yung ginamit natin kanina mga kailan, no? Ako na lang, pagod ka na yata. Yan, tumila na yung ulan mga kailan. Tutuloy na namin para ito pa na may matapos.
Tinatanggal ni tatang yung balat para hindi tutubo kasi madaling tumubo yan ng madre kakao, yung kawkawati. Kaya pag ano gagamit ka ng ganyan, kailangan mong talupan para hindi siya tutubo. Madali kasing mabuo yan lalo na kapag tag-ulan. Darak-dak. Pusa rin kami ta. Niya toy. Darak-dak. Oh, toy. Pasumang mo na tikilo na. Ta. Toy. Ta. Ito hamo ay pulpul to. Baba. Ini Ta, yun. Ano ko na ganyan? Ito yung Saan? Toy. Kalau pagtiragan kasi laut ah. Right. Ayan, medyo naubusan po tayo ng ano, darak-dak mga kailyan. Ito, yung tinatawag ng darak-dak. Kaya, yun na lang muna yung tutuloy namin, yung paglalagay ng bagging. Pero ito, yung paglalagay ng darak-dak, saka na lang daw sabi ni tatang. Medyo nalulubat na rin po tong cellphone natin. Tsaka nawawalan na tayo ng memory. Bahala na kung saan naabot. So itutuloy na ulit namin yung paglalagay ng tali mga kailyan. Kaya fire. Pondok ta. Pondok ta. Di palilang.
So hanggang dito na lang muna yung video natin ngayon mga kailyan, kasi we are running out of memory at talagang medyo tutuloy na yata yung ulan mga kailyan. Kaya hanggang dito na lang po yung video natin ngayon. Tatapusin na lang namin ni Tatang to, then uuwi na rin kami kasi medyo mukhang malakas yung ulan na darating. Ano. So thanks again for watching my dear countrymen, and please don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po kayong updated sa aking mga bagong uploads. So once again, thank you and God bless us all mga kailyan.